Masaya na may dan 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 dan. For today's video, makasay kay ni. Makasay kay ka. What's up, what's up? Ay, alam. Dirit na kayo. Diyan na mabungking. Ito, pag-inay dia. Pag-aligid ka ron. Tigit. First tigit. Adventure guys. Nice kayo ang dalan-dalan sa mo guys. Ano padalanan guys. Ikasan tigit na. Wala niya po siya na tayo guys. Dila. Namong kangaw ay amo ang ding drivers. Ibo kanin. Ibo kanin niya. Timang ka 2023. Giing nag ano sa naman ko eh. Oh, tutulan. Mas mapapagawi. Where's ka na kayo? Bars kayo ba eh? Woo! Dirit kayo. Baka kapuha ka naga. Nanta gusto ha? Go. Dali na. Diba ano? Tawaan ka ng Panginoon gaw. Huwag mo kaming gawing pasasala. Wala kami kagawa. Look at to my situation ha. Katawan mig makaruling bahaw. Ano kablo mig English? Ha? Yes, manaligo sila dagat guys. Tumiling sa inyo ha. Boracay Bukana Beach. Dolomite Duck. Dolomite Duck. Go. Nahadok ko dito sa dalan gaw. Say, let's go. Di lagi na. Nang-inbout na dito. Okay, right? Ha? Bukana Dolomite Duck. Taog ba? Tao. Oh, makasalamatong bagong kuwi sa tanan, maulanong pagsugat sa bagong kuwi. May spaghetti doon. Pagkaon doon. Pagkaon. Asa? Kapala naman ako ng asa eh. Hila. Mga ligong tamig dagat. Lamig ka tingnan mo. Katong sa busay ba? Baha, basbog baha. Yan, hagot. Si mga anod ta. Okay rin si Papo ba? Basta makuan ng kuan, iwan makuan ba? Parang ba? Guba. Ayun nga pagka-pronounce eh kay... Ikaw si Papo basta... Ikaw ba parang? Parang mangguloy. Yeah. Buang mataan ni. Lagi dalan din eh.